Okay, good morning. Happy Friday. Happy Friday. Tayo gagawa ng sisig kung dinakdakan para sa ating trabaho. Ayan. Galing natin sa work. Dinakdakan kung sisig. Lagyan natin special yan. Patuyuin lang natin ng konti. Tapos, ready na yan. Kape-kape muna tayo. Kape-kape. Kape. Kape. Anak ng kape. Bus ng aking kape. Nilalagay ang ating baon. Kape natin, naubos na. Meron pa. Meron lang pa tayong kape. Yan o. Dalawa. Tira. Yan na. Habang nagluluto ng dinakdakan kung sisig. Liver at baby. Makan kung sisig. May kailaw ko. Bakit sa trabaho. Mahilig na tayo. Okay. Lagyan natin ng fresh luya. Kontilan. Fresh luya tayo. Fresh luya. Linis ang ating kamay. Yan. Fresh luya. Mix lang natin. Sisig kung dinakdakan.
sa work. Sibuyas. Mamaya fresh. Yan, masarap din yan pag may fresh sibuyas. Mamaya na yung fresh to. Ito na lang to yun. Fresh. Mamaya na yung fresh na sibuyas. Ang dagdag bango. Dinakdakan con sisig. Kailo ko. Kape-kape. Kape-kape muna, kape-kape. Ito tayo ng pack sa mga katrabaho natin. Dinakdakan con sisig. Bugas muna tayo. Dinakdakan con sisig. Kape-kape. Okay, okay na yan. Lagyan natin ng shower na raw, shower. Shower na tayo. Hirap na late, maaga tayo ngayon. 6:45 tayo. Recipe for today. Dinakdakan con sisig.
Ano natin. Baon. Ayos. Ayos. Ang buto-buto. Yan ang ating baon. Timplahan natin ng konting para may fresh ano siya. Fresh. Yan. Lagyan natin ng ano. Dinakdakan con sisig. Sibuyas. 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 Happy Friday. Lagyan natin ng sili. Hindi naman manghang to. Ako lang naman kakain sa sili. Ayaw nila. There's chili. Ayan. Toppings natin. Yung sili-sili. Tapos lagyan natin ng spring onion. Sarap pag may spring onion. Ayan. Sarap pag may spring onion. Ganyan. Tapos kakain na lang doon. Trabaho lang, hindi nakadakan. Tayo mag-shower na. Baka tayo ay malate. Ganyan lang. Ayos. Dinakdakan con sisig. Dala tayo ng lemon. Okay. Awesome. Good morning sa iyo. Happy Friday. Yan ang ating baon ngayon sa work. Share din natin sa ating mga kapatid. Good morning sa iyo, kapatid Awesome. Mula dito sa Baguio. Okay. Kape-kape. At tayo'y maliligo na. Ito ang ating patikim natin sa ating mga coworker. Dinakdakan con sili. Ayan. Hindi naman nila kakainin yung sili. Sa akin lang yan. Itatabi lang nila yan, kapatid. Okay, ako yung mag-shower na. Kapatid na Osang. Happy Friday. At maaga tayo ngayon. Papasok sa work. Okay? Mabuhay.